Sa isang maliit na bayan, may isang dalaga na hindi katulad ng iba. Ang pangalan niya ay Belle, isang batang babae na may pusong maligaya, ngunit madalas ay malungkot. Si Belle ay lumaki sa isang tahanan na puno ng kwento at pag-ibig. Kasama ang kanyang ama, siya'y natutong mangarap. Maghahanap ako ng bagong gamot at mga gamit, Belle. Huwag kang mag-alala, babalik din ako agad. Ngunit isang araw, hindi na nakabalik ang kanyang ama. Wala ni isang bakas ang natagpuan. Para hanapin ang kanyang ama, si Belle ay naglakbay papunta sa isang kastilyo na matagal nang iniwasan ng mga tao. Doon, natagpuan niya ang isang kastilyo na puno ng misteryo at sa loob nito ay isang nilalang na magpapabago ng kanyang buhay. Pumasok ka rito nang hindi pinapayagan. Ano ang nais mo? Kung nais mong mailigtas ang iyong ama, kailangan mong manatili rito sa aking kastilyo. Habang si Belle ay nanatili sa kastilyo, natutunan niyang hindi lahat ng nilalang ay masama. Sa likod ng takot, may isang pusong nagtatago. Sa kabila ng kanyang itsura, may kabutihang matagal nang nawala sa kanya. Isang araw, nagpakita ang beast ng kabutihang hindi pa ipinapakita ng ibang tao sa kanya. Ito ang salamin, Belle. Makikita mo ang mga taong nagmamahal sa iyo. Gamitin mo ito kung nais mo. Bagamat ang kanyang puso ay nananatili sa kastilyo, nagbalik siya sa kanyang bayan upang tiyakin ang kalagayan ng kanyang ama. Dahil sa kanyang malasakit, hindi alam ni Belle na ang kanyang pag-uwi ay magdudulot ng malaking pagbabago sa kanilang buhay. Kailangan kong bumalik, hindi ko kayang makita siyang nag-iisa. Ang beast ay naghintay ng pag-asa, ngunit alam niyang wala na siyang lugar sa puso ni Belle. Mahal kita, beast. Hindi mo na kailangang magbago para sa akin. Dahil sa pagmamahal ni Belle, ang sumpa ng beast ay napawi at siya ay naging isang prinsipe muli. Si Belle at ang prinsipe ay nagsimula ng isang bagong buhay, puno ng pagmamahalan at kasiyahan. At sa wakas, nahanap nila ang tunay na kahulugan ng kagandahan sa loob ng bawat isa. Magkasama silang namuhay ng masaya magpakailanman.